Okay, so balik tayo dito mga kamisor ha sa nangyaring successful nag-serve ng isang search warrant dito sa isa sa mga residente sa may barangay Bugo, Cagayan de Oro. Makakausap natin ngayon ang team leader sa PNP DIG, mga kamisor, na siya talaga ang siyang nag-lead ngayon sa nagiging successful na pag-serve sa search warrant. Nandito ngayon si Police Lieutenant Melvin Pinito. Siya ang team leader. Ngayon, sir, magandang umaga, sir. Tapos congratulations sir sa successful na nagawa nating operasyon ngayon sa pag-serve ng isang search warrant sa isang suspitsado ng sabi nating na nagbinta ng droga. Sir, mga ilang linggo or buwan na surveillance itong suspitsado sir? Nagsimula ng surveillance ito mga more or less 1 month kasi Okay. nung may binigay ng confidential informant natin, may yung subject natin ay nagbebenta ng illegal ng droga, agad na nag-utos tayo ng conduct casing surveillance sa mga intel operatives natin. Inabot tayo ng halos 1 month kasi mahirap matsambahan itong subject natin. Madalang lumabas, pag lumabas, madaling araw, medyo nahirapan yung intel operatives natin na matsambahan na lalabas o balik sa bahay ng subject natin. Okay. So sa haba ng surveillance nyo sir, ano ba? Saan ba ito nakalagay na kategory? Parang tawag ba ito na pang high value target na siya? Sa pag tingin namin sa record ng sa PNP, dati na nahuli ito. Nahuli okay. na ng nag-serve na siya ng parehas na 9165 din. So sa record namin nakita ko, pangalawa na ito mahuli. Considered high value ng isa. Okay. Sige. So sa ganito sir na nangyari na operation ngayon, habang wala pa kayong impormasyon na nakuha galing sa kuan, ang source niyo mga official parang ganoon o mga ordinary lang ng mga citizen dito sa barangay. Yung source niya mahirap nating matsambahan ito Okay. kasi dati na nahuli, alam na yung ginagawa niya. Oo. Kaya kumisan ginagamit niya yung sa gabi para hindi siya halata. Kasi kung minsan lumalabas to nakawig. Ay, ganun ba? Kaya medyo nahirapan yung tropang kung lumabas man, mahirap natin matuntun kasi magaling to eh. Okay. Pagpasok sa isang kanto, hindi mo na masusundan. Mawawala na. So hindi totoo yung sinabi niya na huminto na talaga siya mula nung na-detain siya. Hindi totoo. Ayun, Napatuloy pang operasyon niya. sa casing and surveillance natin, napansin natin na maraming parakyano na jeepney drivers o mga bystanders, Okay. kung sino-sino yung pumapasok dito sa malapit sa pintuan nila, mabilisan lang. Bigay lang, alis na kaagad. Okay. Kaya mahirap mong matsambahan kasi pabilisan lang yung siguro sa message, pamunta na siya, abutan na lang, wala na. So hindi natin ma-identify kung anong kategory yung mga parokyano niya, taga saan yung mga parokyano niya. Yeah. Parang kahit sino kung nakakaalam na nagbinta siya, pwede makabili sa kanya. Yan ang pagkaalam namin kasi sa nakusap nating kagawan, alam din nila na may illegal activities kasi sa past record din niya. Okay. Nakita rin na natin na sa mga nakalkal natin dito sa bahay, na search natin, ang daming pinagamitan para pilihanas na use. Kaya hindi na masasabi na hindi siya tumigil. Okay. Pero di ba sa background niya sir, yung anak niya nandiyan naman ngayon sa detention, di ba? Sa prisuhan kasi nahuli na rin. Tapos nahuli din siya. Tapos yung di ba isa sa anak din niya babae ay subject din sa search warrant. For information pala, yung
subject natin sa search warrant, kasama niya na si Madam Roxanne. Yung babae? Yung babae. Okay. Kaya lang wala, Clemente natin wala siya dito. Okay. Si ano na lang, si Clemente yung nasorban natin ng search warrant. So anong mangyari doon, sir? Yung anak niya na babae parang kasama din sa kaso pero at large. Parang ganon. Pwede at large siya kasi Oo. dun sa ano natin na kasama siya sa nagbibenta. Oo. Kaya lang wala siya dito sa during implementation of search warrant. Okay. Sige. Sir, maraming salamat sir at once again, congratulations sa successful na ginagawa niyong operasyon ngayon. At saka, bago tayo sir end sa interview natin, baka may mga mensahe ka sir para sa mga tao na hanggang ngayon patuloy pa rin na tangkilik sa mga masamang bisyo katulad ng pagbinta at paggamit ng illegal na droga sir. Bigyan kita ng panahon. Ang masasabi ko lang sir, ang inyong kapulisan ay seryoso sa pagsupula sa illegal na droga. Tulad ng sinabi na ating Pangulo na paigtingin natin ang pagsupula ng illegal na droga dito sa atin para mapapahinto natin ang kaya paglaganap ng paggamit ng illegal na droga. Kaya nananawagan kami na kung may kakilala man kayo na sa ngayon magamit pa rin o gagamit pa, pagsabihan kung ayaw nilang makinig, malay kung isubong sa amin para bigyan natin ng action. Yan lang po. Salamat, Lieutenant sir. Salamat sir. Magandang umaga po.